So, hola! Welcome to Karyang's Kitchen. Well, Invento na naman. another invento na naman to mga, mga gwapo at mga gwapa. Wala talaga itong sakang intro, Ano lang to, basta. Kakayaan nyo na. Okay, so bale, ang gagawin natin ngayon, Nag-isip pa kami kung anong i-intro namin. Okay nga yun, yung walang intro, sarili natin. Sarili natin yan, yun ang ating signature, yung walang intro. Yung walang talagang sakang intro. Basta kung ano lang. So, Mema lang. basta meron lang masabi. So, magluluto na naman kami ng kung ano-ano lang dito. Another inventong recipe. Actually, ang plano namin ay para siyang, another version, our own version of menudo. Actually, para siyang hybrid ng menudo at ng giniling. Kasi supposed to be, kasi okay, so let's see. Okay, so ang main, kasi diba, ang basic na ingredients ng both ay pork. Okay, so we have pork. Tapos meron tayong tomatoes, carrots, tapos may potatoes tayo, tapos meron tayong onion, garlic, and actually ito siling pansigang. Supposed to be it's pepper. Pero, syempre, ngayon, panahon ng pagtitipid, so basta kung ano na lang siya, improvise. So, tapos meron tayo dito ng mga condiments natin. We have fish sauce, konti lang gamitin yan. Tapos we have kikkoman soy sauce. Tapos meron tayong coconut oil. Coconut oil ang ginagamit namin para mas healthy. Sabi nila, mas healthy daw. Meron tayong ground black pepper at meron tayo ng Knorr na pork seasoning. Okay, so basically, kaya ako nasabi na para siyang hybrid ng menudo and giniling. Kasi supposed to be, pag menudo, they have basically the same ingredients. Kaso sa menudo, nalagyan yata siya ng tomato sauce. Tomato paste or something like that. Pero anyway. So, same lang naman, di ba? Oo, pero parang ganun na lang din naman. So, gumamit tayo ng fresh tomatoes. Tapos kasi, pag menudo, hindi siya supposed to be diced. Sa giniling diced talaga siya. Mas malalaki sana dyan ang chop ng... Parang pinaghalong giniling at menudo. Giniling and menudo. Kaya nga sabi ko sa hybrid ng menudo. Kasi supposed to be, pagka giniling, ganito ang pagka-chop ng carrots at ng potatoes. Pero pagka menudo, mas malalaki dyan supposed to be. Pero para mas madali siyang maluto, ganyan. So, yan. Let's start na. So, mainit na yung ating kawali. Pinainit ko na yan. So, lalagyan na natin. So, next natin ay garlic. ASMR. Careful. Baka matalsikan ng ating camera woman. Okay. And medyo brownish na siya. Tingnan natin ang sibuyas. Lutuin hanggang maging brown. Lutuin natin siya yan. Kasi maging brown ng konti. Iba dapat kapag daw luto na ang sibuyas pagka luminous na siya. Like parang yung transparent na siya.
So, a few moments later. Ako na mismo. Kana to overall. Aha. Ako na din ang sound effect. So, pag medyo na ano siya, natutuyo na siya konti. Yung lumabas na yung juice ng tomatoes, tapos medyo luto na rin yung pork. Talagay na natin ang ating carrot. Unahin natin ng carrots ng kaunti kasi mas matigas yung carrots kaysa sa patatas. Yan. Takpan ulit natin. Okay, few seconds later. Takpan lang talaga. Lagay na din natin yung ating potatoes. Inuuna lang natin ng konti yung ating carrots. Ayan. So, ilalagay ko na rin ang mga sili. Ayan. Lalagyan na natin ng mga pampalasa. Lagyan natin ng soy sauce. Dito man soy sauce. So, tansyahan lang to. Lagyan ko ng mga 2 sandok. Tapos, lagyan ko na din ng pepper. Pag gusto nyo ng mas maanghang, pwedeng dagdagan. Tapos lagyan ko nyo din ng nor pork. Then, lalagyan ko siya ng konting water. Mga half ng glass ng water. Yan. Then, let it simmer. Kasi yung iba, pag nagluluto sila ng menudo, nilalagyan nila ng bay leaf. Wala na kasi tayong bay leaf. So, let's turn up the heat a bit. Tapos, simmer natin. Okay? So, after simmering it for few minutes. Siguro mga 10 minutes na to, no? Ay, 10 minutes na siguro na sinisimmer. Okay. Pwede na natin siyang, actually, ang gagawin natin siya, luto na siya, papatuyuan na lang natin siya ng konti. Para yung, depende dun sa consistency na gusto ninyo. Kasi tayo, parang ako gusto ko na medyo yung sticky yung sabaw niya. Para wag masyadong ganyan. Parang hindi siya medyo runny. So, pag ganito na, i-adjust na natin yung taste. So, yung fish sauce actually, is gagamitin ko lang kapag gusto ko na medyo salty siya. Ayan. Konti lang siguro about more than a spoon ng fish sauce. And, I'm going to add like a little bit more pepper. Okay. Gusto ko na mas medyo manghang. And the secret ingredient is actually, yung iba, diba nilalagyan nila ng tomato sauce or something. Tapos, kasi gusto ko, lagyan natin siya ng konting brown sugar. Like a lemon. Yan ang sekreto mo. Ito ang aking sekreto. Konting-konti lang talaga. Okay, para mabalance lang yung lasa. Parang, yung kanyang saltiness. Kasi hindi natin siya nalagyan ng Diba, normally, ang nagagawa ng tomato paste is parang medyo nagiging sweet yung taste ng sabaw. So, lagyan natin ng konting brown sugar. Well, that's only my way of cooking this. Pero, nasa inyo naman yan. Kung gusto nyo sundin. Yan. So, basically, we just need to
Just wait just a few more minutes na lang then, and then let's cook na. Okay.